السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولمن كان علينا حق يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز. Pemerintah nusik Allah Subhanahu wa taala sabihan kapipita atau ang berakatnya rekan yang kaya tali mutino pemerintah nusik Allah sumanin akyatimo ni rekano sabihan berpayu menjadi membidati mo ni rekan nusik surga yan alam tumal busik Allah amin. Ayaw kan beningan sabihan kaya mga oras ang berakat mo Allah na so karata o di na kalididikado agyan kay ang binaya. Uli na sudikan ni mga tuwagod ko sa kuna nakambing nga sa lima sa taniman ko. Orasan na kanang ginawa kan amay ka kasimbayangan sa luhur na orasan ka mamusa I miss you. Na apya sa mga ginawa ay natigin na doon atigin si Julio paano atigin kagugay malabang ako I miss you tiga ka na di kapipita ako roo sa malabang na mga kasimbayangan sa luhur sa orasan sa I miss you tabangan tanong Allah. Yan kaya video akal, agyan kaya ang kambinayar, o niya sutik na bisa, bagwabasa kambil nga. Si Kopaganay asikat, agyan nga iba sa bilngat, na naniba ka din so bitiyarai, wantay tunay maana, tunay titu-titu maana, bilngat. Ay man na bilngat, na maanan to na, tanga, Buddha. Barat, siyugo kay inaaka, pamasa ka ro sa kuwan, binigar, namin yung niya na toyo. Kung nagtiro kay inaaka, hindi, bilngat. Ginamamimana o, isa pa na ba sa marananto na, salingat. Maana di gaid, sibut. Salingat. Maana di, sibut. So tigo mga kangudan ni mantua selo. Malibud mati kapaka sabutian. Ugid na igira dia nga tunig tiroon ag ito aba sa bilngat naknabe may totoroto na Buddha selo di. Ay pagang paganay so tigo baguba sa kay encounter kan sa word bilngat na kumurita ko pan sa Baguio sa Al-Ma'arif. Di pa makinig wasyat isa ko mga ulama siya sa Ranao. Ay niyan bendingan na so kapanayan sayan. Na ina sa miyalo niyan nagitigin na mga Ranao kagisi kakaalim na malomi ni tuluda idadiyan. Nadatar ay niyan di pa musetan sa gitu masa ayang dia pakasul sa Baguio na rago na 2007. Ayang dia pakaturil sa Baguio, Al-Ma'arif, siya pa Allah, na siya kurago na 2007. Napikiraman na kaya tinino to masa, nagito pa na wasyat, nabati ka 2007, kapa kaya 2000, nagito na wasyat to alima na miyat titido to wasyat. Yan yan ipangusyatan, naging mga tawa, mga inatano, kainin mga kaidad. Natigin to agi, tigin na maranaw, ama pasang ikapanayan sayan, na siya na niyan si Vilma Santos, namin buloya, bilngat.
Narakon no to siya but, rokan miya ko so idea, so maranaw di man na insayan, ay turun na, bilangat. Kasi yan yan si Vilma, namin muli bilangat. Kada makasama mga opya. Nalagin mabunan. Na tunay lagi mga sarwang, di pukumbog. No, kaya muna tayo nagtatapik tanong sa kapitol, ayro pa ka antapan na so mga babay, aditi tarpuli na do mga kumbong yan. Na tunay kibutukiran, bilangat. Ngayon mo to, kasi yan naniran sa mga sarwang. Subhanallah. Turong mo rin ano yan. Giyang kaya, betad tiniman to. Gibetad tiniman to, kamamasaan tanong. Na pinakamala, manamadakala, sabab. Ugay na pinakamala, sabab. Apmbugaw. Sa yung mga malaikat, na duwa ka klase yung mga tao. Ang mga maranaw. Sa giranawa, pinakamala, apmbugaw. Sa yung mga malaikat, adilan kapakasul sa ingat tinoranaw, nagyay duwa ka klase yung mga maranaw tao. Pagampaganero, nagyay mga profesional. Kaipundin sa malabaw, nataman rin sa butig, nataman rin sa iligan, na miya puno-puno, mga buntal, mga profesional, mga maranaw. Bilagi dun subilngat, salingat, di kukumbong, na din nasulda, malaikat. Na marasa-rasa itanong seminar, na di bubusa, sulda malaikat. Na suman sa mga malaikat na miya kadakdakal iklase, na emana, tigo mga ulama, malaikat sa ito haditha, la tadkhulu baitan fihi suratun aw kalb. So mga malaikat, tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, na disuld, si kuwalay, aad na asurun, o di na tuladan. Na ang tawag ito malaikat, mga malaikat, tapitero sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, tigo mga ulama, malaikatur rahmah, mga malaikat, aki aawid sa limo. Naiman to na desulda limo, kamaar naging mga tuladan. Piya kasi nga siya nabubutadam sa alhamdulillah. Tiga nubal man na tuladan saya. Nyawata-wata na punan na namakoma ko sa ibus na nabubusa. Malaikat. Tunay dito di timo-timoan, mga saitan. Na common sense at igubabubasa na udi sumud sa mga malaikat at iawid sa limo nanday suld mga saitan na mga iblis na tunay kiawid niran mga tiuba mga morka larang ito Allah nila naman na maso inged nalilimon ang takatitiubaan nanday malagya sa bapan giya mga tuladan agi po mga pa sa board na, ikaw ba manibud? Ang yung akatulad ka sa kinida, kasa damiyak kalalay cause and effect. Kasagid na intiro aranaw, ikirada na ginatuladan ka. Subhanallah. Akal abarahala. Ikadua, aklas yung mga tao. At kasabapan, sa di ka pakasundag yung mga malaikat, naging mga sulod sa mga grar. Mga baylabi, agu mga solutan. In all of its forms, radyang muda, kabugatan, lamang nagrar. Na, gida-gidaan nyo man, nagyang mga baylabi, ka 90% sa diterpuli na mga baylabi, kinabamatag 90, kabanda 99% na isa pa na mga bilangat. Kakukumbong, nayabuha sa sapangan niya, nagya, olo niyan, kasubra sa sasayudan sa, muuto sa amik. Nayabu, na may ilaya, tangilan niyan. Na mailay pa na miyaloy tanong ko si kumyaw na kalilimod tino saya, inuwit yung susuaniran, kakailangan na mailay so, aritis yan. Alagid kala asalad. Na pinikilay niyan so, ligyan kapikilay niyan so, salay niyan, ataman sa pusid. Natulad pun si Baylabi, nagyaya. Ngayon na to? So, rente yan nataman sa erot. Miyailen ka sumranaw, miyagambug, nayasambihin na naraka. Iya wida ka tamiman to. Asar ka miya pudi ka, amadakal kay, tiguba-guba sa bling-bling.
Asar kami at tiro, madakalakai, bulawan, napiyamiya ka naraka ka. Nyelen kaya sambi, o pudi-pudi yung mga tao, nararang ito, Allah. Naso pudi-pudi yung mga tao, mapakasulgiran na surga. Allahu Akbar. Mataan sumranaw, kaini siya sambihin sa surga, si kunaraka. Nalagid ng yung mga bubay. Pwede pun sa mga loksiran. Anta ka sa pamiliran pun. Proud ka no, kasababotar po na we are very proud of you na ipun sa malabaw na taman sa Marawi na bilang at katulad ng watairan. Naipya kasi nga sila, nabubtan nila sa puro iyan na. Alhamdulillah. Nilangay man to, sumaranaw, dindusa, napugusaran yan sa Allah. Dimbilangat, nabita din yan sa Alhamdulillah. Nilangag yan yung taktaniman to, kaya bayusan. Kaso dindusa, napunta niya naman sa Allah. Nabamati. Uditan tinutano ng mga maranaw, napesupulinam sa pakaburog, natingin na Bismillah. Nanayaw ka naman. Anda ka pa ka to, naingad. Asububaya din binayar, ikakayat yan, suorat yan, sa dalama ingad. Nabi, suratan naman sa Alhamdulillah. Anda ka saan pa ka to, naingad? Only in the Ranaw. Only in Ranaw. Kata, sumiyakap na naikadir ka no, mura ka na ba na may leng araw tulad na nabubay? Hingay no to, sumasabot siran. Ad nasabutiran si ko, agama. Nasaktan no sa esaranaw, bada sabutan no sa agama, niya puno-punutan no mga ulama. Niya puno-punutan no mga ustad. Bayaw sali, masudak kilala niya na ustad. Ano ka mabubuling sa lokaranaw? Langon tano, ad nakilala tano ha? Ustad, udi nga pagari na, kakangka, niya ka mong ka, bati ka, siringan ka, udi na yung to na miya kalabudbun, kapapalo na ka sa, nato na, panayin kido umranaw, adapan pag-Islam. Kaya ka mamsa. Anto na panay form, di ko ba form adawa, adapan kasuldi yung mga ulama. Ito na yung form, akan dawa, kapanulong sa agama, adapan maso mga ulama. Kami ako kit sa seminar, niya ako kit sa wasiat, niya ako kit sa multaka, niya ako kit sa Facebook Live. Ito na panikidaw ang ranaw. Na niya ako kit pan sa kasurat, niya ako kit pan sa libro. Then niya kidawa o maranaw, na kayo sumaranaw, tabi-tabi. So, mayul saya, lamiyang basa, sabala, na adin pala din suld. Din suld. Wasiat proof. Kawad na cellphone na waterproof, water resistant, nagimang buong mga marang, nasa mga pusuiran, tabi-tabi, na wasiat proof. Di, pagutangan na, wasiat, na ino ka mau makabuha ka patay, napakailan ka sukatagas kasi kung malakan na mauta. Ano ka mailay? Ito na ikatagas ka. Subhanallah. Nagina ni Berningan tani matog yang kaya kadikang binayar, umiya kadek-dek la mga babay. Kata kung sa kaya pakaliw may sa marawin na taman sa imanto na mata niya kadek-dek di kebilang ang mga tuladan. Ugay, nagyang nga gali bukatan no, akapanulon, api apa na may ito, na paminta pagkararan. Ugay na kagda mga suraradin, may ito, ginanap ka na sa puwalasa sa purg. Sikun siko tuwa kahit baba sa masgita na so deket-deket yan na dikwatiran. Si ikadua tanong sa seminar, siko beningan tanong kay Uthman radhiyallahu anhu na sa mga padakan balasan sila naman Allah sa madakal lamapiya piya kapita ko iran sa purg. Lagi di man to, piya kapita ko iran paman. Awi daw kawin sa pira. Kaya ira mga seminar, nadi ko pagawin sa may pumasana kay hatid. Sunod, baka ka nakairam, kung may pumasana ka. Nakito nila na, Ustad, baka dikid. Dito, nakapit, ako makawin sa pira ka. Ninilayakan dadawilang na pira ka. Inilang na maroon, at lo-talawati, pinallahu akbar, itakbo ka uman. Kalau sila mimiyag, bala sila sa madakalamap yan. So yung kadua kasungaran saya, si ko, kiyang biningan lang, si ko, Uthman, radhiyallahu anhu, na yakan kaya pakasul, si ko, gito restaurant, dagdag-dagdag kita masjid. Dagdag-dagdag kita tuwa ka masjid. Tingin mo tuwa, Zakaria? Na, dita ka tanong, kakalo ako panduto, una ka?
black sheep. Tingin mo tuwa, Zakaria? Atiyan Allahu Akbar. Kita next na, baka matadakon sa mask. Uli na ni kabu. Mataan. Zakaria? Allahu Akbar. Inaway ka. Ay now. May nagami suwasya ka. May pantagsi ko mga tuladan. Naitigin na siwa ka ni man to. Nasa pakiwata na, namya ka pa sa board. Nadamin turpulin. Nasa turpulin na meron. Na ini siya sa daga mi bodin. Masyaallah tabarakallah. Tiga ni pengaradu. An besar radin may to. Subhanallah. Kanila mo ditanong lang ang pagkasud sa surga. Nabatanong lang ang pagkasud sa surga. Ino di ka mamasa penguset sa mga kakatan ng mga ulama, dadataro do kilay tanwa rarad. Kagi kepenuh-penuhan neraka nadagay dataw sa surga. Baka nang halipati. Ino di ka mamasa agu ditanob ka mamasa igira kalilimud. Kakakaper. Kalilimud akan dusa konser gira-gira may na mapenod na maranaw. Na may kakalilimud ka islami, alhamdulillah. May tumala. Madakal, may ito subilangan, alhamdulillah. Kanormal din. Amiyat tirun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Suwallah, akka penuh-penuh sunaraka, nadagay dataw sa surga. Nanu nga di pagilay so padiyan, agu masjid. Nila nga din. Padiyan agu masjid. Ayuda versus seminar. Aha. Mata-matan kuan ayuda ya. Ipaparada saya sa mga marges, mga players sa bunutan. Tama, saya na nataw saya. Mapipiya ka? Oy, kailan subunutan? Ino nga di matad subunutan sa paganay. Anong naputo amay? Da. Niyailaylay ka. O man isa natabi-tabi, mabibina sa inyat. Subhanallah. Na benar ko di mangusay sa mga katanong mga ulama na dagay-dagay tanong dagat itano tumili niya mga tao ayakiran kaya pa mo siti na basi nang trouble normal kakepenuha neraka na di kepenuha surga na taman sa niya panutulo Allah sa Quran apagi sinu Allah so neraka hey neraka halim talaati niya penuh ka neraka pagi sinu Allah so neraka niya penuh ka. Natunay tiro na naraka, uway, may apno-apno ako, di. Patakulu hal min mazid, niya kung naisimbag, kung naraka, ya Allah, o maniya kong apan. Na may apno-apno to. Kataman kung sa, so pumakasud sa naraka, so kaya diyaw Nabi Sallam, nanduk-dukutan sa mga waga. Sakya puno-puno naraka, naiyap nakabayaw naraka, na kaubaw manang sa kanyan pan. Namialo yung Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, na so Allah nandapwa niyan so naraka nagitong panahon na makagenak so naraka pero hapeng ni bunglin so naraka ama penuh-penuh sekalian na kudapwa no Allah so naraka nagitong panahon na makagenak so naraka pero apno-penuh akong badan nami ali si ku hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam agyakon ang mga tao pumakasud sa surga napakagedam sila sa bulong. Giti writer, bulong. Maana, pakagdam sila kung sikuti-guba-guba sa boredom. Manang bukulang, siramong kagagid ko na kilayra na tao. Subhanallah. Sakal asurga. Pikiran niyo man, mga pagarikulay, mga kakakulay, so pinakamay to ibalas. Apakasul sa surga, pinakamay to ibalas. Tigo ba sa tanong, pasang? Awa, pinakamay to balas. Tignan mo, 75, pasang awa. Naya kung aimgayro no Allah abalas sa surga na makasapulo mata kapag yung dunia. Pinakamay to balas. Nagyan dunia na 10 times. Ya Allah, kanina nami masalingag o makalimuon. Ya Allah, ayam buwa bugan karakan. O di na bubugan na karakami. Nagya buwa kala, agya nga ito na, risan? Kaya tanga-tangan din amya kapepe adar pa sa surga. Pingiraman nagya buwa risan, idar pa ka sa surga. Gibi ka na yan.
Napikira nga man, nauman na kao naman labang, nasa kabitaw ro. Nauman na kao na second district, kaipun sa, ano po na second district? 4? Nataman siya, nasa kabitaw ron. Man to na malabang, mapita na puwalas. Sa gawin na kalanugas, nasa kabitaw ron, doon na traffic, skapa ni traffic. Next month, wato, isa gawi togaya. Sa kabitaw ron, nauman na kao naman na nanudiliso, nasa kabitaw ron. Nauman na kao na Mindanao, nasa kabitaw ron. Nauman na kao na Luz Biminda. Ginayin ko na Philippines, nasa kabuhi, tauron. Nauman na kao na Asia. Nauman na kao na dunia, na 10 times. Nasa kabuhi tauro, sa lika sorga ka. Ro nga sibutin, sukala sorga. As so pinakamay ito'y balas, na makasapulo mata kapag dunia. Pagkira naman, nasa kabuhi Buddha sa periphery. Nasa kabuhi Buddha sa Cebu pa. Natonapan. Sa kapag ni flight attendant, to buckle your seat. Napikira naman, na po ako makasama rin, nasa kabi landing sa NAIA. Nasa kabi busul sa SM. Arukan di shipping. Nasa arukan busimbi. Napikira naman, na makasapulo mata ka pa dunia. Naginanso ka ba sa mga loks, audi ka makasul sa surga, nakyali doon, nakyarayaan. Mana din na inunabanro ka. Kaso pinakamay ito'y balas na makasapulo mata ka pa dunia, na piyasugya ka lagi rostrom. Ano ba? Yang rostrom, ang tanibaran yan, palawa, pantas, nadami ako nga sa sorgo. Kaya nido din, nakirayaan. Then, inunabanro ka. Ya Allah. Di makagadam sa bordang, bulong. So mga tao, pagkasosorga, asapulo a dunia, nasa kanyang bui, tauro, nasa naraka, nandek-deket na sa mga waga. Ya Allah. Mataan. Nalamon niyo katawan, pinakamadakal, apo ka naraka na mga babay. Ya Allah. Ginasukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, si kukhutban niyan, Aid, inni ra'aytu kunna aktharu ahli nar. Sa kani pinakamadakal, amiyailayakan, apo ka naraka. Askan wa mga babay. Nainalayo Nabi sallallahu alaihi wasallam. So sabab, inuskan may pinakamadakal ataw sa naraka, yakfurna al-ashir. Margen kano, maswata. Di ganun panalamat si kung mga darudupa iyo. Sa 10 ragun kano magdarudupa, 20 ragun man darudupa, 30 ragun, 40 ragun, at saka 50 ragun, na makaisa maribot su karomang ka, na tunay pitiro ko, tunay pimbasama, daw ko din yan na mamaa. Auto. Sa ragun na lang manok, bakas, karne. Sa lungan, niya kumaka na bulad, tanggol, tunay niya mama, awa ka. Naman nun to. Balabo, gira maugat ka, no? Awa ka. Awa ka! Niya kadudu ka. Niya patay nga si karomang ka, mataan. Niya karugod nga suwatan. Nalumi man si karomang, ino ka, pliyo! At hindi ka na madua ko, kanaba? Saya ka. Namuntod ka man, awa ka sa madu. Naumiya ka sa pulo ka maugat. Miya patay nga si karomang, sama ka sa pulo. Miya ilayin ka. Na si karomang, ano di masabar. Yang karomang si kadua, sorry, na-send. Subhanallah. Napipura na. So mga babay na miya karagaragan, suwat. Katan, terotopia pan, filin na blank. Kamagan ka sa Samsung, na ito naitigyan? Apple. Kamagan ka sa Apple, yeso niya, niyarda ka, nini ba? Model, ito mo na ka nasa 16 plus, ito lang mata. Ngayon ni paman, ito na naging karoman niya, na pwede ka driver. Ito may kailangan karoman nga, pilot ka. Sa Cebu pa ka. Kailangan din pinimiking bumo, si ko pasero niya, kay boy pasero na sawati, nakabay karoman na 25. Na di sila ni bunok.
Kaya tanong mo gito locks. Gito yung worst. Kaya pagdaan lang na pwede ka sa marawi, ibig ka. Pag hindi mo kuha, di ko rin makapagdapuruman. Baba ko sa taon, puno ko sa MCU, pagdaan na to na rakal. Niya di man to so arma, niya di so mga pidikab, kaya man to na rakal. Na pumaparag yung nga ialoks, yun to baka pagkataon. Ada kan sembaga katiga ka na, kili nga na taon na basta pagdaan. Rakal. Natingin na pagda ka, pero isip ko yung tiga ka nakakasunso, iso kay 25 na, pagda ka. Mada ko, nakatanong sa pidi ka ba kailayo? Ba labog yung pagdaan niyo, panagi pagdaan niyo sa'yo, tanay kong tuliron? Pay-pay. Payong-payong. Na perfect kayo? Hindi kayo nagkakamali? Hindi pwedeng magkamali? Kaya suwala na brida, maribad ako na sa kayo brida. Nangyari doon ka suwata, pitero ka no? Kakabaya ka na seminar na di karibad sa pitero. At ay sa mind. Hindi ka nugas suwata. Sorry na, lagi lang nagkakamali. Parang siya. Astaghfirullah, seminar. Ya Allah, dahil kami kay Allah, magayon sa Ramadan, pakatulog na kami kay Allah. Magayon sa Ramadan, ay na mapipigil ka na siya. Subhanallah. At tigak na magda ko ron. Na belas. Di nga payong-payong yun ay, di ko ron pagkaraw mo, dahil belas. Makasipusungan na lang na bayan na ka na minindi ka talaga sa vacuum. Vacuum ka ba? Mukha ka kasing bayan na ke. Namiyag di ako ron din na mga estudyante, rilan ako Allah, may kilala ko iran. Itigyan, si Zakaria. Si Zakaria. Na di mamagtungan, may katanong-tanong bull. Tigulok sa, mga babay. Tigulok sa, kilala ka iran, kau tayo turo ka iran. Di nakakadiyang sirang kilala. Turo ka iran. Di nakakadiyang sirang kilala. Pakadaan ta siran. Pwede ka ba na pagkadiyang yung mga babay? Tinaka ka, hanap ako mga kilala. Di po ito siran ka mga kilala kayo, turo ka iran. Tugulian din, Allahu Akbar. Aga-aga na, may binasan so gawin ka, ibig ka. Tingin nag-yeloks na red flag. Tugulian, so di takabaya. Doon pero tinalo ya Allah, panginita mapya, kang kapipita-pita na, nasira ng araw ko. Siya ganda namin naman na maninikab. Napiyaraan yan dun. Di kinaba ka ni pagda. Aduh, ano yan, baka niya yung minikab? Di nakakanda nga pagkada. At isaubayin ka. Ha? Allahu Akbar. Di akan kinakal. Kaka, minikab na, napakaubayin ka rakal. Nubog yung mga rakal. Napunara ka sila, napunara ka kumamu. Gay style maranawa, mindset maranaw. Isa para kung sumarata, nataniptiro niyan, siram mo. Kakakapribanan 5-6, siram mo. Kakaharapan ng music, siram mo. Nakuman sila sa tae. Indawaya? Di, kakatawan niya na, di mapiya. O mininam sila sa titi, pag inom sa kanya, di, kakatawan niya na, pagkabina sa lawas, o gayid na amay kaso haram, ay putanaraka, na si Rambo. Di, awida ka tamiman to. Akatawan tanong na ribot, na sira ni, itindawa tanong. Na may kagitipo sila sa London, napatipo ka mamusa, London, di kan tumipo, katika ribatanan. Nagyiman na haram na niya kalala, ribot. Subhanallah, matan sumranaw. Kaya bukatawan niya na marata na tete katipu sa London. Naugay na so kayo ng sa pakabarag, manya-manaya, kan disco, kasi na nabaharam. Kaino? Si Rambo. Lagid ka no mga loks. Makumar kagiwata ka, mapinta sa gawin sa Marawi, kaad na party amin sa high school. Senior prom.
Bakuan pamangpod. Mialo ya seminar haram. Na ino si Rambo. Nalangon sila ng bumangpod. Nasa ang di ron. Pwede na ano panapadang rawa. Wata ustad. Namin yung si ustad. Aw nasibo si ustad. Nakumiyan sa bubuy. Nasikak inakama mo. Napaka ka nakasa. Inaka nga sa bubuy. Ino to. Sa ustada ka nakumiyan sa bubuy. Nakamamambu. Nalagi do to. Kagisiwa tayo ustad na may mangpod sa kandarwa ka. Nasa kama mo na bumangpod ka sa kandarwa ka. Subhanallah. Mata na ako ribet ang mindset. Tingnan na mo, tingin lang yung mga rakal. Kaka, nabo ko rakal. Ang hirap pag daw ko sa rakal, nakabo ko gubay sa mga bubay. Siya ko sa unaan. Deket to, driver. Nainubog yung mga rakal. Ay, may sibang nainubog yung mga rakal. Nainubog yung mga rakal. Daw ko makatigir, narila na ko Allah. Kaka, ustad ako. Aapya, inubog yung mga rakal. Ay, do, Allahu Akbar. Na, tero din, natigin mo to inalangan ka suritskiya kan. Kapi yung sukay rakan, natalaw na yung kabi sukay rakan. Tiga ka sa inaw ka na. Ubo ta priway na, tigila ko nga, pagda ko sa, pwede ka ba, ay inisin ako ang piray? Kisukay na, tiga ka na? 25. Tero din. Napkaya ako kabilas. Na may kasupukan, nagnapi, girap na pagkatrapi kami. Pagkaroon na kasolisya wala. Naawa na kaya tapada namin. Abi na kaya trapi kami. Namya kilala ko, si Zachary, di may bulu sa lakos. Daan yan. Tinabi niya, tayo ako sa iyo. O Allah. Nagito na naman yung orang mamub, seminar na kan. Tinamata niya ako, gawi yung arat-arat, ay betul. Kapipita-pita, nasira na ang araw. Igagan na kaka, ginagkadin kami pasado. Ginagkadin kami pasado. Nagumin ako man, kaya tayo ka na. Tiga ka na din, ginagkakap ka pa di ka mo. Ay, kung namin kayo tugon, inilisin niya mo din. Natiga ka na ka, pakatapad ako nga ba din? Pakatapad ako nga ba din, na kami abuing ang kurta. Hoy! Siya ko niya pan pakatapad sa sisiko pantagalan bang, namya kada-kada kalataw ron. Na tiro-taro din. Di yan pa kada sa mga kwan. Pumali na hello si Allah. Magan sa mga namya para ka na motor, nasa style ang maranaw, ino ka no to. Pikiriwain ka rakan, so may aswaswa ka na marata. Pwede ba? Gusto ko na siyang makalimutan. Natika ka na pumuli yung panaya. Da ka, nadami kasi nabutay. Natigin mo to, pa, tuman, nahira na magder ka na, ay nga pakapular nga, so, magder ka. Ilang siya na maranaw. So maranaw ba profesional? At tingin na siya panganian. Subhanallah. Magda kasi kumranaw na lang, adi manigupan sa sulda taraka. Makaliw ka, sobra ka sa manigupan. Ako makasi ko seminar ka, ito na si Alima, bawas nigupan, manigupan na si Alima. Maragod. Subhanallah. Lagi mga Christian, nasi siya pangiran, you are the customer. Nasaya, the. Tapad ko, baka di ka suwata. Yan yung style tanong mga maranaw. Subhanallah. Allahu Akbar. Nya karon gud nagiya betat din mga maranaw. Diyan kay kang binayar na awida kalaya ami sa sakot share kan mga babay. Diyan kay awida kan akang binayar na awida kalini dapat na penedun. Iawida kal tanoya. Awida kalaya kanaba ini timbubugu. Kaawida kal desi kumyaw naunad na masa. Niya kapipirago to sragul. Nagyedin, iawid akan. O mga Muslim, agi ang mga babay, kading binayar, ay piliwiran sa mga auratiran. Napatot, aso pitong isa ang raktano, si kung ano nagkagagatano, sa kaina, sa sulda, walay. Sa kaama, sa kaakaka, sa mga ustad, sa mga murid, sa mga ulama, mamakapamagugupasiran, ando manay kabulungi. Kada, agyan kay virus, sakit, agyan kay mga babay, ading binayar. Ginan sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan adar 'ala ar-rijal minan nisa muttafaqun alayh. Pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada tigyan a fitna. A pinakamala, apa kabinasa si ko mga mama, inong tabu so fitna o mga babay. Pira-pira i mga ridu.
Mga widakal, ay kaysa pa niya ng mga babay. Gip ni mantuab, kauswa ka panata. At tabi-tabi yun namin buli panaya business. At napkinagta mga ingad, aso mga babayro, napimbulira na business, agyang kaya, kapanata. Lagi dito niya panutuloy sa mga ustad, ang ito ko nababayro, tiyuban wallah, na mapasangi, kapanata. Din ko ni manata, kila sa ingad. Ayaw idakan, namya kaysa na initata yan, nagyang kay amama, amapi amama. Kaya buko na galubok yan, walay masgit iskwilaan, college pa. Walay masgit college, na ginanbo. Yan ay babay, adarwa ka, kaya ispatan, bunyan da, tataan. Ayaw idakan, nayad na misuksi, as kanyan na mapiataw, naging nadalama, engen. So sa mga tauro, ay mitiro, agina na wata, na din ng karawan, kagina na wata, na sibunan kilinggi-linggi sa masgit, walay iskwilaan. Na kay ayawi de akal, sa tanong maranaw, sumaratabat tanwa, niya kapepe sumaratabat maranaw. Ugi nga sa gimasayman to, nasa lakaw, apkaw sa ranon. Niya mispliso, maratabat. Kaswata yan na piliwa bilangata, na din yan din, maratabatan. Piliw suwata yan na babayaraga, nakisi ipantalon, na din yan din, maratabatan. Kailangan itirpulin na sa kanida, walay, nasa baba na complements o mi abi. Nayapanat niya no toko, nasuka kanina mama, piya nga din sa maratabat. Na, so Christian, sarwang, inugya dyan sa maratabat, kakumyan sa bubuy. Kaso bubuy, na style na daa, maratabat yan. Kaso bubuy, nakunla din na ka, na matimo-timo silang roo, prilay ako niyo, mga pipiataw sa malabang, na kudaan no mama ababuy. So babaya, babuy na mapasad sila, nakautok man namiya ko maso ikadua, babuy ang mama, na kuda niyan man, so babay kagi api kuda na paganay babuy, na so paganay babuy na din, maratabat. Subhanallah. Naginan so tiguba-guba sa you are what you eat. Sa din sa kinka, nagyuto ka din. Gakawa nga so style of kinka. Ino so mga Arab, na malukiran man na so kapag ang bug, kagib-siyap nila na mga unta. Na so unta, na ito na ipudas tayo unta, tanging purwan. Na ito na isiwa Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga nabi, na pinikisiyap ko Allah si ko mga nabi, na mga kambing. Kaso kambing, na ito na istayla kambing, yung mga limbabaan, dead na karakarataan nila. So kambing, dead na karakarataan niya. Demi eleta no, api ketida kambing. Kikuba kambing, yes la na kambing, kaya kata kambing da. Kami yang kapi ay adat so kambing. Nailaman so nga no Allah, nagito mabipini kisiyap ko Allah si kung mga nabi sallallahu alaihi wasallam ayran makwa so sipatu kambing. Kaso mga kambing na kailangan na malakaw ni ka seber. Natunay kaya no maranaw. Ha? Manok. Katulong, kadurog, katan, style ka mabuha, kadulog, katulong. Nakiyan ni ran sububuy, napiya nga doon si ran sa maratabat. Kapkili tanong sa mga salida, sububuy, napiya ka unot yan, so pangidan yan sa walay. Tay, boyfriend ko po, natingmang buo ka, amay na, tuloy ka. Nay, may bisita ka. Boyfriend daw ng anak mo. Gawin naman sila na magagawin na bikuruman yan sa watairan. Na miyugot na inawa niyan. Kaganto na. Naging mga Christian na proud pa na single mother. Na iman to mamu. Pero yung mga maranaw. Aad na mga karumao, watairan na bubay, na katawa nila na sulda, walay. Anam niya katuro ka nun? Ustad, so ginawa yami ababay, na so pangidaan yan, napsulpun sa waleran. Is, yung makangingirs, yung makangir, yung mga maranaw, tunay kaya niyo, inukano kada isa, maratabat. Ya Allah, nataan naki. Saktanon panipiyang ka din sa maratabat. Kakatawan ka din, so pagaring ka ababay, ginawain ka, sister ka, okting ka, nakatawan ka na,
Pag ideya niya na supportive ka man, kapag takpan na kapan, magpada ka na kikuan, uwayan, magpada kami. Narito na po din na si pag-ideya niya, is, mga baboy. Kaya nga din sa Marataba. Na so mga ina tanong, katan yung mga ina iyo. Aso mga babay si ko miyaw na masakate. So mga raga kano. Ato na oras sikap suyo sa disil, mga ina kulay. Ha? Inyong katawan? Tagalipatan nyo din. Igirad na, primang. At niya kalibut nga sulso, magrib. Ingay no to, parada, pakahilay rakano. Na iman to na sa mga tarpuli na silin sa kinida karsada. Na dap na mga kumbungyan na inilipon so kawat ang mga ngipan. Melay niyo. So kagaygay apya kayaya na iman to na bantugan. What is happening at igubag-ubas na? So mga loks tano na no read, no write na miyang makalalay kaya, na miyang makalalay mamala. Na iman to na miyang aduduktor, miyang attorney, miyang RN, miyang LPT, tabi 1 billion. Na piyang adan sa kaya. Kapag karawat terpulin sa kanida karsada, nagya, nakikibalatin digo. Kapiyang karigo-rigo yan. Na pisunto kayo ni Pacquiao. Kapia karigo-rigo yan. Nagyan mata niya na black eye, kapia kay tamitamian. Nagyan ka nani ba? Eyebrow niyan, kire niya na piya kay tamitamian ka miyag drawingon. Nagyan pa na pira-pira kaya na di makapadigo sa so anta. Pila. Woo! Ano ni ba? So kadaan? Gitu? Ferris wheel. Apa Ferris wheel? Roller coaster. Na, dia nga pira-pira yan na roller coaster o mga pila. Na so mga inatano, kita na din ng mga inakulay, ay yun na sulsa walay, nanto na magan sa magan, inikbo na kaso, so to na so kumbong. Tunaw to, namaya ka kumbong pipian, tunaw to, napupukupan, tunaw to, o di na sorwasan na, pulikan sa may to, tunaw to. O di na, pulikan sa may to, so pinto, tunaw to. Nay, man to, na inidispligan sa kilikili da karsada. Na, yang kakaristiyan ang tanong ni man to. Benar, kuda tanong pang Ros, na style tanong na, style Christian. Nilay niyo, yung kaya, war of minds. Data nyo rin mako as a force. Nantunay niya ko iran? So, mga puso tanong. Why? Panamboyan ka din. Ugay na style ka ba din na? Christian. Pangadi ka din. Ano ba na pagidan ka? Langagan sa Quran. Pagatuan ka ba din so? Loks ka. Paniminar ka din. Napmaritis ka. Nilay niyo? Miya kataban sila ng takada. Miya kataban sila. Kabenar ko kukumbong na din birthday. Na, style din na Christian. Minay ka di na may ka New Year na si sa Cagayan. Napad pa na 10, 9, na may nakadi, niya katinda ka no. Meron na sa mga Christian, kakatawa niran, adita niran, kakuha si kapagagamatan no, nagkakuha na sa mga parangay tanong. Parangaya, Christian, na naguli ni man ang bayang, sa salaan niyan sa New Year, na may kaid na tuturog. Manaw, amay ka New Year, na may kanila tulog ka doon na. Amay ka New Year, na manaw, na may katarawe. Amin. Ito nababis amin. Nakyasimbayangan na ka no, na masgit. Mata-mata nakasubayakan na miyamin, aknaba amin. But wala, saka na miyahiya ko, nibot ano, ya Allah. Miyamin, kapiano ratud, yung ratud, siko sambayang yan. Sa masjid, sa sambayang, nandita ulit ratud. Namay ka ayuda. Di ka dito, ka dito kendo. Mapaki ulit, hindi namin narinig. Okay. Kapag sa Diyos seminar sa ayuda, may mga tanong kayo, kung ano na natanong yan. Paano po ganito? May kasi mantay pa kayo sa yan. Baili nga may yung muna kami. At yun yung tudo ko na natalo ka oras na pag-isip ko pa sa mga pakay, hindi ko miyaling.
Namay ka seminar ayuda na ibut ko Allah. Dirud malakata. Ome, tilo nga ibig. Tiro na nayo ka. Pilang na ayuda ini. Ome, dokon makakan. Utang ro sa sabala sa patero. Namay ka seminar na inagyuto mo na ako ka nasumwa na kan. Na isa di bagi-bagi na surga. Inainawaan niya. Na sa dunia, na miya parkaton. Nadirong din. Gada. Kapit miya pasad su ayuda. Na naman niya pa, nalang dua sako. Amay kanya kap diya ko yaran. Bagi na mo ipanamartan mo sa kapag akhirat, kalawang tanong niya kasurga insyaAllah. Nada. Basta kapag agama na sumaranaw, asarbu. Importante na adin. Hey, miya mo sa kabun, ino ka di? Simbayang. Anak ito na ng mga maranaw? Adi mo sa na di? Natirongaw na ati. Miya mo sa kabun, ino ka di? Ino si Kuan. Dapuasa nga dapat na sambayan. Inahaman mo ito. Si ko kapag gagama, naibuwi din nga, naso kababaan na ka. Eno si ko? Adip ba yan? Eno sa ka na napuasa ka, nanay kakapat na ka nun. Gataro po na lamat pun sa Allah, sa ka na? May pusa ka. Na may kakan dunia, pag ilay sa baba. Ano bang ilay? Langag. Karom ako, panabunar ka, kami kaya guguro, nagita maraw if extra. Gisiringan ta na inuba. Nabagan wala sa inuba, napilangag po man, karom ako panabunar ka, gisiring ka na Fortuner. Nabagan sa Fortuner, pilangag po man, karom ako panabunar ka, kira na tira. Daman sa matay na din makapanalamat. Subhanallah. Mataan. Pinakamala fitna, kung mga mama, siko kiyawa fatu Nabi sallallahu alaihi wasallam fitna siko mga babay. Na kailangan nasa ng mga babay kulay. Nasabutin na ka, pinakamala. Amabsipat ka, si ko kabubuling kababay, nanto na kaya. Kaya. Aya nga korona, aya nga sangkad, aya nga kalbihan, aya nga kataid, na so, mamala ka, agukay ka. Asakala nga imamala, agukala nga ikaya, nagiti ka taid ka. Si Umikulay, pakabagir no Allah sa taroto, na igira minuto ko ron mamadiin, kaya man to miya kalata, na madal ko tayo galubog, nagira ko na nabumatag igira kaditan kunutan sombala loksta. Ino sa ka-Arikulay, di ka mabubaya makatuwa ka ngagaan na, makapasad ka sa college. Tano din ka, basta makapasad ka sa college, ito ni kaya balag kasi kung bala loksta, di ka din ngagaan. Nagira po kunut ako kayo, may mamadiyan, kababaya ko ay pundawagin rakan so silopina. O di na, idawag o padagang sa silopina, nasa kani, kuo na, nasa kani, timuro na. Namya kaisa, magda kami sa pilikab, kuya, pereso kaya, may duwati ko. Na siyo, may pundawagin rakan banso, susukay. Tiga ka namin, miya ka naraliman, di mo natin diwag na to. Ino kailan, makuha ka, tinamamanan. O, nagkapatanakan. Ay, Masya Allah. Malakorong kinilig. Inor ka mong ilag siya, Bi. Niya ka lang kayo, yung Mikulay. Na may kabumasa kami man sa padagan, duwagin ako, hindi na yan, dugat ka. Makabkapata kami sa 5. Allahu Akbar. Nasiyumiya kan napiran ni Eden, sobra ng pulo Eden, kaya piran sa apo. Okay, nadudurun so kaya. Naging mga babae man, tabi-tabi, kaya din sa kaya. Kami nga karaw, perpolin sa kilida. Ino nga di tero aki, Omi, perpolin ang sa kilida walay. Pumbutil na iya. Ano kasi perpolin? Pwede kaya lang, pumbutil na iya. Mga pirang yung kapit sa pumbutil. Maana, miya kada-kada pumbutil ni man to. Sagi miya kada-kada lang, may tutulad. Saka, bakaraw ka, may tulad na ginawa sa kilida karsada. Saka nga di yung kaya. Di ka kami dibide sa mga topa kumanisa. Saka narcissist, mabubaya sa ginawa niyan, anab kilay taak ni tulada, niyag selfie. Nailangan ka, mada sa tarak, na yung builain. Ay, niyang builay na,
Na parang niya man. Na ito kanila niya man. Miya in love ka sa ginawang ka. Kailangan nakabulungan ka, may dragon. Matang kanini pagdayan sa tarakabubay. Na magda sa France, ita arma. Nasi ako sa kilikili diyan. Na kaya di ba, no choice nga, pakailakan talaga sa, o na ano? Na may leta ka. Roro bugil. Na may pansin, na kanina mo ilang sukulat. Matan ka narcissist. Nampiray man ito yung mga tao. Ama in love sa ginawa niyan. Kaya niyan profile pic, nag-ibuntali yan. Kaya niyan background tulad sa Facebook, buntali yan. Nailangan doon cellphone niya, kasi kanya mo ni, malataguro, nasumulga sa kwarto niya na, Katang, iya cellphone na ka na, pero ito na din nun. Paano kailay? Paano kailay? So, tulad din. So, kada kalian na? Ha? Sa album, bida tayo ng cellphone din na. Saya, matatago saya na selfies, 1,937. Live photos, sobra 2,000. Portrait, sobra 2,000. Naubang nga pagilig, yung mga tuladan saya, siko, labi 2,000, na mapay ng mga inekon sa talawa tuladan na ka. Nabaga na ng mga tuladan. Kabarang-barang, dilugi tulad-tulad, mga berdungakan, mamato pang tulad. Mga ginawa mga pakiwataan, mga murit. Din na may lingaw na, tulad na iman to, nasa ka na Allahu Akbar. Api, pasuang irong na. Hanap kini naman na lagi din igiram yung upload. Natulad din na 30 photos. Nalangon, selfie niyan. Na anyan pan isusulat sa puro. Niya pangipangita ko. Kailan may day niya doktor, ibit ko wala. Niya pangipangita ko, na niya pangipangito, natulad din. Wow! Naipno ba kami katay? 1,000 natulad din, nakabanto na Naano pa na comment sa baba? Kanaba, niya katay-tay, bigam. Salamat, nagmana ako sa'yo. Mga pulitingan. Mga krung-krung. Adi ni Bitira Na nag-comment, ang ganda mo nga Tingin mo, talaga, inaglulukuhan. Nagikabayatan mo, apya katawan ka, binubola ka, tuga kalagayra, nakauna ho. Namatang ko wala, na kumuminton, kung nag-ibong talaga, miya pangipangit. O di ka di mabala ka. Kaya na mamano, pwede nga sutang ka. Subhanallah. Ay, tanong ka ba'y na pudi-pudi? La ilaha illallah. Nasa kababay, na crown ka, ayang kakatay, nasukay ka. Sa kala nga kaya, nakala kataid ka. Nagindagdan tanong, ginawa tanong mga babay kulay. Handa tanong si ko mga loks tanong. Amya makalalai, kaya. Ba't tanong bukaswa, mga inakulay. Eno nyo do pang doon si ko mga wata iyo. So kala kaya. Ini pang doon nga kira, giyang kaya kakawa sa dunia. Miya kawa sa dunia, na telepulan ng buso akhirat. Subhanallah. Giyang kaya, amida kaltaniman to. Agyan kaya tabarrujul mar'a. Sudi kabinayar o babay. Katabi-tabiya, napakarawa ko sepa. Aan ni man to, mga babay siya, napagida niya. Nausepa ako, kesapan ako. Na. Ito na away. Dito na mga pita. Siguro ko, ana mga babay siya, napagida niya. Banda ginang pa ni ikadua nga pagida. Yaks. Iyo. Niya usang. O pangan ka na ka, bisa. Niya ka pera kakatanay at tandeg ka. Nabumatag mga pera ikatanay ka, itimo-timo na katandeg ka. Natano din niya yan, ino pan timo-timo So pangan ka na at tandeg ka. Kaso pangan ka nakasasawaan. Nakang ka no, siko pangan ka na, titimo na tandeg ka. Di. Nato na ikun ka, kung nakarap, nakabox, nakasilopin. Ingay no to, kasigurado ka, as kay pagampagan na ipapakabaton. Nalagid mo ng subabay, ino ka pang titimu-timu yung mga mama, kaya no to, manakasasawaan ka. Agwaraan, ay di timu-timuan, na so mga cheap. So mga ito arga. Ilaman so 20-20?
Di kedaan sa tao. Kabinti-binti. Malagid so pobre, malay tamok, napakapamasaon. Neno ka disunsag yung kaya mga tupperware. Di ba nalagi na brand na tupperware? Pero erga. Ha? Ha? Pipiraga to so. Ha? Thousands. Tens of thousands. Namili nyo sa mga wala na mga tupperware, nagiti brand. Dagay do. Ay, bugumasa na sa mga layta mo. Ago igira da pera ka na, kunimuan ka, ang gano'n to, katiko upuna ko siya makapamasa na quality. Nababoy, pamimili ka, 20-20 o tupperware? Na ino tupperware, na style ka na 20-20. Lang na karsa rin, apkaila ikaw, ikaw to si Kuan. Ang panapangaton kay man to ang mga baboy, na lang na mama, na friends yan sa Facebook. O manila ka ka mama, na di ba pag anapkaila nga mga tema ng mga friends yan, na uman nila ka nakaamama, na dirul ma da subong tali city. Na dinibitire sa mga morita, sige na ustad, sige nga o katiya, lamo na mi friend. Tiga kanino niyo mapag-friend. Di ustad, sa kanino ni di mga ad, isa, yaks. Kaya kang ngingiri, ababay. Okay, napkapya ginawa ta, kaad mambub katoon ta mga babay. Asisya panira na, ginawera. Ni mau dibibitire yung mga murit. Si Kuwana na classmate na mo to sa madrasa. Si Kuwana, niya kasawla na inada ka na tama ni mato na daw ko yan din na ano yung punto ron? Confirma? Talo gawin, pinayawa ka nun. Basta dapat nag-consign na kan. So, masaya. Isa kan mo na miya titi mo na daw ko yan confirma. Kasi rin yung bitira ya, buko na mga dingil kina, daw ko makatigr. Kung nila mata ka no? Ay, may tutura na mapiana na. Bagoy. Kagi so Facebook ko manisa, na makasasinan sa walay ka, aka na ba lang nato na ka? Sulbin na ka. Kadi-kadi, mamimili. Tula sa walay, alam mo nato, napaka-sulbin na ka. Amay-amay ka, sul na drag, di kanyang biyuno. Subhanallah. Nalagid mo muna ng Facebook. Gina na sister si Ukti, na pili buso pa kasul niyan sa Facebook yan. Para may tusok communication si kumang opposite sex. Kapag naman na may friend ka, na may kapepeso niya, di ka makapag-chat ha. May karanikan si Kushaitan. Nakitop natin, ay ba? Pwede lang, mataka ka namin lang, lagi na nabuboy. Absip niya na, ginawa niya, din yan bukay, sa nga iyamar si ka Facebook. Subhanallah. Mataan. Ugay diyan niya kadakala na gito ba? Kaya opinan rin yan, so kandarwa ka sa social media. Kasko ng mga looks, na di mapipiya ginawang ka, di nga pa kapipiya ginawang kagisiwata ka na di piliw sa walay. Why? Di piliw sa walay. Langon taman, langon nakachat yan. Ape si sir. Ape sugod. Nakachat yan pa. Subhanallah. Ad na sa katawaraga, na minikipoy laguya. Ya Allah, a'udzubillah. Nakata na minikipoy laguya. So padagang sa sedar. So pagkanuguya, galonggong tolay. Naroon, minikipoy laguya si Raga. Mga inakulay, paano sila niya katuna? Kagi uman sumagad. Agito apadagang sa sada, na erang di pa kapamasaan, agito atera na Raga. Nabasiran dama? Close. Kabusta man na maintain kabsunsuga. Sumama, di nga dinipagubay na kadangaon sa kaya. Namiya kloso na, Kuya, sobrang isa, sada. Kung ni, so kita no na, Kuya, nabay niya usa. Di siya bisindagay. Iya mama na, pero di makapipikin, nabaong gamain labo. Musilan dahil siyang bisa nambir na, gito ababay na taga ingad, na sumama na taga maraway, na paano siya niya katuna, nami po lagu yasiran. Fake na da, cellphone. Nami po lagu yasiran. Lomiyang kapsututulan ni Ran, kaya to kawan ni Omi. Kaya to kawan ni Omi, napuna ko sa liw, namiya ko umako na si Omi na pungguraw. Na si Omi na bagay pungguraw. Ang mataga sa babay, siya pa no Allah. Tiga ka na, ito na mga atonangad at mga dikisala saya. Nakaisag ka ng mga wata, di ba? Basta otagan sa locks. Ready ka no lang, damay-damay na. Nasa ka na, miya ko makusapin to na kurang mo na idikit ka na ginawa kasi kukalab ka para di ko niyan mailay. O di na, may ito, nami yung tudo ko si ko to lang kami, mamatay, napakala ko man, nami at di ko na mo yung tudo. So locos ka na ilaning bungot, nami ako makasapin to Kata, barkada, gip, barkada pa na eh. Sa ito na isalakan.
Naminirags ko man. Nawa nakakaptan yung mika, naminipatak yan rakapan. Nadi nga di tiro na, di man ikapbulinga kan 5 p.m. Duman maanin. Nakayad na sa kataw, akyang bungutan, nalangon na miya ka, ragrags. Nasa kama mo, nagupong miya ka now. Kata, tonggal ya? Diyan kaya, bukno! Bunga mi matay, kaya maiyo, natunan ni miya so ayo. Minirags ka pa, nagyan panawata, masamok. Binamiya lobat tangan to na. Halo? Gaya ganigira da mamaw, do it yourself. Sakni technician, bismillah. Gaya panawata, ading ita-ita, tatarag ka, wata ka. Inisan pa ko pansuwata. Yan ka parat-parat sa ibig ka. Nadigap di silpo, naman ang miyakatan, nagwata, ginaset po, nakabagan pagupa ka. Bangla iya, yan ka parat-parat sa no. Nagito, bumugurok siyo, mi. Nasa kang, kakailang ada kinaga, lagang dapat tadi ka kapansin. Amin tudo ko na una. Diyan nga mga pangari niyo, babay, anak talo amya pagari, babay, dan mama pangaroma. Tigiyumi. Upuni na ng soa, amini ki palaguya siran, na dini siran akan pagkailain, na bunuan siran sama kay Sesa. Naludo kami ng magari ang mga mama, na sa mga pagari na babay, Nyakakuha kami sa permit. Udi, miskan, bunua. Nas kamang sa mga pagariya mo, boy. Kayo na ba nabsuan namin? Kapa makatadum. Ano yung katano di? Huwayo mi, inshallah. Kapag ginawa ta, ad na lagi diya kito na loks. Adulunso, maratabot. Kapira-pire, kilay ta mga ina, ay kara-tara ginawa ta. Si ina na mag-aabaya, na ilan yung agiyap din na watay na raga, nasa salay niyan so, pumbong yan. Tunoto. Sa kabuig surga, nagiwata ka, nadi nga di pa ka panarakaan. Kaya ka mo misasuin na, adi sibuto. Amya rasa-rasay ka magaman, na may bagus kalungan na maori, nagiwata ka din binayar, mabibilangat, na indawa ka na may kalungan na maori. Namya kasi nga sa di ka di mamumulaan, naputungan ng buo, wata ka. Na kaya wata na nga din, na dengan may leso, ini pamumulan ng langon bus. Niya totong. Makatasaya nga sa ina, ama, panday. Amin ni puro-purun suwalay niyo, kami ni kadi kano, nami agumra kano, nami sudi ka kano, nami nambay ano, nami seminar kano, nagyamo mga wata ka, nadipsimbayang, bilangat, barazina, nalang nila pagduban, subaba, walay, abimit ako, nasa kanang balaloks, nagkapusun kano sa lupa, nami ka naraka kano. Tano din nga, ginanawata ka, naudi nga gunsi sa surga, nagunsi nga sa naraka. O di ka nung kakapatay, sa kapakasugya surga, naputuluda ka no, ante maunar ka no maka, naraka. Napiya ka mo sa giloks, adi magnaw sa subuk ka, punambayang, nasuwat ay nalangon sumisig. Di ka makasul sa surga. O nga, uba nga, hindi na rin naging mga wata ka. Kagina na mga wata ka, nasumpa to, amal ka. Mapiabu, marata. Makatagak ka sa mapiawata, na oman di man ang bayang, nasumpat din namin. Kiumar ka subalas, asi kasi kukubur ka. Nalagid mamuto, amin itagak kagi ngayawata ka. Agalibag yan na mga kapnaraka, nadamon ni sapaw, na may susupat ka si kulusan yan, ama ka na naraka kasi kukubur ka. Subhanallah. Na pinakamala, awid ang kalimat ko yung mga logs, nagyan kay kabinayar, agyan kay mga babay. Naginan sukat tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal mar'ata tuqbilu fi surati syaitan wa tudbiru fi surati syaitan. Rawahu Muslim rahimahullah. Ay ama naging kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko katiro tanong mga maranaw na sububay na umman lumiyo si kuwalay niyan na uunutan na syaitan. Natunay man nakaunutin ko syaitan na di ka na di pa kang buntalan sa miya kataytay. Miya kataytay dakap kilir ka mga tao. Ikay no to? Di ka nimunta lang ng syaitan sa matain. Nato na mituturo to, maana maawi di ka sa fitna. Si ko bangala ka na fitna, si ko kapkile, si ko mga bangala ka a fitna, Allahu Akbar. Niya kasop na yung mga babiman to sa kapag
Takin gitu. Takin. Pinay matib, kila nga mga bugoy. Naka-insert. Napakilay niyan so, sabitan ka, estetik kon. Allahu Akbar. Yan kasi nga ngayon, ito yung mabubot tali dito. Andin niya sa mga loksyan. Ali mag-estetik, kaan makasabay sa trending, sa uso. Napiyam ya kanaraka. Naging sukat tiro amranaw. At piya patay, asar ka, uso. Tama na niya ni Manto, na apiya ko miya kanaraka, asar ka, uso. Makasasabay ako sa uso, sa trending. Subhanallah. Di ka pugunod sa giya trending. Kaya saan ko makapat na yung mga sarwang, ada mga agaman yan. Miyaw masumasa, early 2000s. Na yan misikat, akira yung bubay nanto na. Ito na miyaw sa pandi, kirairan. Isa ka line. Naumani sa mamuna, sumiyong dun sa mga parlor. Rilangan ni wala, api mambukwalidya ko, datapan makapangadi, na sumanguso mga pagarya ka na, bayaran mo pa mo, so kirairan. Kanita mga tawa na daw ito haram, mapakamamuro ka buso to. Mga pagarikulay, suka ko sa kiray, nakiyamuro kang Allah. Nato na miya suka ka, napamangin na rila si ko Allah. Ano man, hindi nga? Katawan. Iman tukman, ang millennials, nato naman ni miya uso, so kiray na, makapal. Na. Pakapalan ng kiray. Kaya hirap na ako, napakanadagatan. Na ugi na ni na next 10 years ato naman ni uso taloso kiray na so agamata no napapapasad ape to nemiya suwa so agamata no na fix di kaylay so aurat di plebatan so kiray mata so kababangalaan maluwag so kababangalaan di pagalong so aurat di kaylay so aurat na ipunsi ko masaw nabi alayhi salatu wasalam taman sa bangkit naginan trending abang ala o babay ang mapaparatya si ko Allah. Na sumansuda paratya yan, nauman ragu na sa lakawi, bangala. Naudigan ka pasapasangin. Kabakawata mayor, bakawata milyonaryo, wata ka pikilag sa SM, aga pa kay ka makiusog. Na iman to pa na medya pan sa mga maliligot kang bangala, kay man to pa na mga loluwago. Kinili sa mga pantalon na mga bubugay man to, agkamino na ulo nga. Ami akan luwag-luwag. Kaginan man iman to'y oso. Subhanallah. Napagili nga sa mga babay, aso mga kayan, niya mga luwag-luwag. Aso mga t-shirt pin man to na mga loose, niya mga lala. Ay girab sulot na la, subrata sa sumusulot sa malong. Nasa katamay to'y lawas, ay girab sumiro na, subrata sa hangir. Tinapumuli, lagi mo sa panitama din na sa mga kapasangan tambangala. Subhanallah. Nasa katano mga Muslim na mapifix sa mga bangalatan. Natano din ka, ayap kasabupan, sa kapgadin agyang kaiya, kapanayin sayan, sa mga ridwitan o mga sarwang, may sabab si ko kabubuda, si ko agamatan o agamaa, Islam. Kaya yung mga ulama, ino yung mga alima, ino yung mga ustad, ino yung mga ustada, ino sumya makaswa, ded maalin sa kamubangalairan. Kaya ran disuswatan na so Allah. Nabas sa pangilan ng madakla, tao. Ngayon man ito napirip, kailan ngayon man ito di kakawing. Ang mga babay, rilaan tanong Allah. Aso mga see-through, di ba nalagi na mga gawin man ito? Benar ko long sleeve na, pagalong. Kaya da ko ang tanoron? Da sample tanoron, no? Ha? Pagalong sa kanya na, benar ko nakalong sleeve na, pagalong mo. Basta lagi nukumbong nga maputi nadagatan nga man sa lawas ka, pagalong naknabab maputi ka, color di gatas ka, skin color, skin texture. Nabtadan ba sa mga design, mga embroideries. Nagyap, kilaya, napkila Irakian, kila Ligian, kila Arabian. Natama sa subang alay, nuging na, pagalong. Niyelay nga man to. Giyang kaya kiyasa nung maranaw sa Christian na ibet-ibet ko Allah. O ba na may nga Christian na ba di kumbong si kukawing yan? Adin? Na pira-pira ay maranaw.
Apse yan sa sarwang igira, kawingyan. Na, mahal mo sila, pero hindi ka nila mahal. Yewi dakal. Kababayan tanong sa mga Kristiyan, naknabatan kababayan. Di tanong di sila so Christmas iran, kami ag-exchange partner no pa na December, na manaw tanong pa na New Year, na miaghanda tanong pa, nakadikamin sa giatibul, na mata-matang ko Allah, kabamay ka mau masuid, na di sila mamunimari para doon. Dahil buti na ito katanong, nasa tanong na kababayan tanong siran, na kaya tangan-tangan nakaparada panas. Asot kababayan ka, nakanabakan yan? Kababayan. Mataan. Kaya ka mamasa. Tinudugo pa na abuntal. Akap kabingayar o mga babay. Lagi nagyab kailay sa mga aurat. O ano to, napakay na supakay siya. Ito na si aurat o babay. Ay aurat o babay, si kukya pa kang bidya-bidya at tindugo mga ulama na dua. Dua, akelo yung ulama, mga ulama, si kutindugo mga aurat o babay. Pagabaga na ron, nasa kaababay na ipun sa ulong ka na taman si ko mga kamaraing ka na langon, aurat, nato ni Kidiyon, siya pangan. Siya mo to? Ipun sa ulong ka, taman sa kamaraing ka na kailangan na kasapangan. Kasapangan. Nayabo piya kay ran agi ang bala lima gibo lagi dia. Gibo kilay dapat gibo. Yeah. May layaya, gina aurat taya. Gina aurat, dapat nakakakilosanan. Lagi do kasi siya pa nga si kulig, lagi mo dapat na di kailay. Ibu palad ka. Balaa, palad. Ginawipya kairan. Sige kadua ka pero, ang mga ulama, naibog kaya pa kami dairan, nanto na gia buntal. Dahil anong padinso, to na buntal. Maana okay lang, okay lang kiran sa buntal, agog yung balaa, palad. 5. Ginambo. Naiman to na pirip kilang kukumbong pipiya, magabaya pipiya, uwi na kilay buso. Kilay buso? Yung pangilay sa mga iman do. Naginan na patutanan nato na kasapangan. Kaginan na aurat ka pananan. Aginan na aing ka. Nabanga kanipati pagarikulay, ang ani sabuta. So buntal ka, namaya kami doon sa mga ulama, aurat at ka ba? Aurat. Ugay na suaing ka, nalang mo nilang pitilgan na suaingan na ito na aurat. Napiya ka mo sa agi babayam ni nikab, asya pa nga na sa buntal yan, napkilay buha, yan. Ano yarn? Na yan, ikadidili ka doon. Agi mabubutal din, no? Iya pagkilay tara sa Marawi, ang mga murit roo, napiya ka singa-singa, amay ka pumasa sa kamo, na magabaya. Naili ka sa baba ka nakachinilas, nadaan sa pango, yan. Di ka didili ka doon, ilmo, half. Naimabtiro mga tao, nakanabanda orat, so ay kayo busing nini ka, balik nili mga di, na may laibuha, yan. Nalagi diya mga pagarikulay, agi nga di tanong kaimulangan na padesi ko, mga aurat tanong. Na, auratanan. Ang kailangan nanto na, kasapangan. Ha? Ino ibarat apiya, ino apiya ibarat magabaya ka, amaluwag, na kailangan na nalagid ka sa sulda, maligid. Para apiya kipuro so abayang ka, na di ini, kailay, kagina na auratanan. Ilan yung mga pagarikulay? Yung efgaso sa Palestine, agus Syria. Piyamong bulan siran, piyamong no siran din. Nasa kada kalabili yung apkirilis, na dead na kailay nga babaya mabibinayar. Adin? Dead na may laing ka, mata-mataan. Dead na may laing nga babaya, kailay ha? Bukian na di siran di pamumbuan. Na sumaranaw na mapipiyapiin na gina, nanindin nga. Baka rubog katago. Ang makasapang sa aurat. Mga tao, di silang di pa mo noon. Ugid na dead na may laing nga babay. Awa, kailaya? Aurat yan. Matan. Na sumaranaw, niya ka pa sa board, da pa nalamat, kabang yung bilungata. Niya niyo? Matan, sumaranaw. Ni bala si ko Allah nakandusa. Subhanallah. Kira-tarata ginawata, awib ka piya ginawata, anap ka patutulan, o mamukogi manggulura sa Syria. Di sila mamudi pa mumbuan, kasi biluar, ridwera na so, presidentiran.
Na di sila ni pamubol na minigubol kiran sa walay, na pukoma sa mga rescue operation. Mga rescuer. Na may kasungod sila sa building, na punanalo sila. Hey, ad na tao sa giawalan. Na ad na makasambagababay. Uway, ugay na baka nusul, doon na daw makasapang sa aurat. Rescue siran. Na yung na mapipikiran, na silang makasapang sa aurat. O di na, baka tiro sa babay, baka nusul, kasuwaya ka na malulupit. Kami ang tungon sa halublak. Namawatan ako si ko, kakwanaran sa kumbong. Kasi ka sa sunda, wala, hindi sobra ka baka pumini ka sa sunda, wala. Miya kataran binan na paratiyaya. Na normal, ko kung sa kumbong ka, kaya mga tao, nakarumang ka, ina ka, ama ka, wata ka. Natunay piswa, napakatalo siran sa babay. Babay. Natunay pero nun, na extra nga sa nakumbong, nabagal ka kay sister, kada makasapang sa aurat. Allah, matano to para tiya. Apya din life and death kapapatay. Ugay na sumasapang sa aurat. Kakatawan niya na sumasapang sa aurat. Naudiyang ni pakanarak, ani baka. Nagunom niya piya ginawa na pakanarak ako bis. Nagunom niya kaligita sa ako sa diyan kay amini guburawalay. Nagkatotong ako bis may kaalungan na. Mauri dapat na ginanimain si tumranaw. Agyan kaya kung bunga kan, nakasurgaan na kan, anta ka, kanaraka anakan. Nag-iumranaw, nasar kami agbid sa timuga, lumikas. Prilay ako niyo. Prilay ako niyo. Kailan na mapasasok kamantes, na pirib kilay ng mga marano sa timuga. Kataw niya timuga sa iligan. At pagalong sobra. Ago pagalong so basta. Nadid na kaya, napudyan po sa mga luksyan. Napudyan sa mga kanina mama, did na kaya, na di ka di malang-ulangoy, napugubel ka pa. Nagagot ako yung namarang, namidulas, ay daw, ay, kababayan. Nakiling mo ka din sa Christian. Niyala nga sumranawi man to. Ya, kamamasa. Nasumauso mga mama na, sungaro sa timuga ka mga palabrg. Nagsira hindi ka karaoke. Nagagot ko na maranaw, natingin na umani ako nga, aduh, maranaw bisay, nagyapira na katanduay. Matan kami kung tis sa mga babayag ng mga mama maranaw sa kandarwa ka. Na may lang naging mga mama maranaw, may mga itamitam. Na nakaberik bo sobra sa usually mga tauron, karangki, kontag. Na paraod pa na, may itamitam ng ka. So may ano pa sa Christian. Kanabubuya siya pong sa aurat na sa mga baboy. Kaso pong sa mga mama, na ito na may aurat o mama, taman sa pusod, taman sa ipusat pusod, taman si ko, labiyan. Kaway-kaway sa mga nagja-jogging. Kaway-kaway sa mga nag-exercise, nag-gym. Ifulik sila nag-iabsiran, ay sabi na, baka narakamang. Subhanallah. Yung mga mama, di mag-jogging. Kaan mga kapiyas wala wasiran, ang silang masakit. Ay bisa napkailag yung labiran. Niya ko rin, napama ka naraka. Kalikasan nilang sa oratiran. Niya yung dakal tanwa, kailangan na fit ka sa dunia, mapia kay bundal sa dunia, apia ka kirarangitan ng Allah. Apia ko nakikiuli kaulitan, asar ka mapia ka kilirang ng Allah, kibabayin ako niyan. Kaka nabang ni pagkasul di absan. Nabang ni pagkasul sa surugagi na niniba biceps. Subhanallah. Naginan sumelitan no kagiya, kakukurang si ko ilmo o agama. Kamataan. Kakataon niya na dinananan, suwaan. Napadepan. At buntal, akap kabinayar, lagi mga babay, nagyan kaya kapamirpiyong. Natanong din tanong, giyan kaya kapamirpiyong na kapakay, si kumama agus si ko, babay. Tirong tanong, sunna si ko mga Muslim. Mama, babay. Mama, babay. Ugay niya ni kap kaharapin si ko mga babay, igiraman ito luminyo ka sa walay at kabaw ka o mga mama. Akna ba nga mga mahram. Nanginan sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asan sa babay, amya nga ngamutan, na sumiyagad si ko mga pagtaw ang mga mama, na miyabaw kairan ang mamuta ka, na inibutur ko Nabi, fahiya zaniya, nas kanya na babay abarazina. Nagkapakay sa kababay, prilay ako niyo sa gibasakan, niya pangarumang kay karumang ka na virgin ka, okay, na may surata ka, amay kalungan na mo rin, nabarazina ka. Nagkamang sa kaya Allah, miya pangarumang kay karumakan,
Nasa ka na mapya ko, buboy. Ngayon kami susulat sa nabalazina ako. Nebo, tiron ka, nabenar ko, ay pagampagan na miya kasulog ka, na si karomang ka, na kay kuda ka pa mapangaruman, ng pira, miya kaburo ka mga mama. Na miya kaburo ka mga mama, na magatos kataw, na may sulat na balazina 100 times. Na sa kadi kila sa high school, na pira kay classmate mama, apya sugar, na miya bukan yan pa. Apya so driver sa payong, miya bukan yan pa. Nanlamon ka no tudusa, may kaadungan na maure. Ikay no to, an kamasyat, kaandi mafit na ka so mga mama. Kabutan na di ka sasagadi. Igira so may gidagi bubuya miya ka moto-mota. Api dito pa kadingil na saitan. Yan lang agina na unot ang kausaitan na may mirip yung makapal. Makagagagya mama. Inisibusi ko mama na lower your gaze. Na may kaginda nga ay nabilangat. Na may kamoto-mot pa ni do. Matangaw din upper your gaze. And stare. Mamagugupatan no. Siyo gusto mga mama, lower your gaze, nasa kanong mga baboy, nasa Panginoon. So, aurat niyo ka, mata-matang ko Allah. Kay barat o sumasapang ka sa aurat, ay puno ba ka maninikab? At ay pagilir ka. Tunang dito mata niyan, tanaw doon. Di pagilir ka. Kaya tanga-tangan, nakalbi, lagi yung baboy ang maninikab. Na may kaiwas kanin si kung mga flirtatious stares. Dahil na pagnasaan kaya, tigubagwa, basta ngayon to? At kung napagnasaan ka, nakanikab ka, baka matanglawin. Baka pulang ba si mata, baka lisir. Ana ilan niya, nasabi na, lisir. Kailangan. Kaya tanga-tanga na suminikab, napagkasya pa kasi kung mga unwanted stares. Di nga kata napagkag nga, naging manggol sa bala, tibul na. Eh, panubog yung mga cellphone. Mamantay na, DTC, terus na ito na. Review nga niyan. Why ba? Lagi-lagi ito nurse sa Saudi. Astaghfirullah. Ano kung na-doktor nila na miya guwa-guwa po? Arab. Miya guwa-guwa po na miya kapasad tungkol sa Amerika. Na ipapatay ko ng mga nurse roo. Di pa nutun ng mga nurse, apo demibu, nagituting na department kami na malibutang. Kaso mga kasakit roo na allergic siran sa masindo. Napakadidimun sa mga light. Na di kami na-indiscussa ng mga nurse sa ito department. So patient 1, nagikili niyo ron, patient 2, pamaginan siya sa mga instruction bagong baling, kagapa sa shift to doctor. So may gidagi a nurse sa sabay la department. Na mamati, nagigiraw na siya sa cellphone yan saya. And yun nung kiyagiraw, naguda pag flash. Kaad na mga cellphone na agiram yung dami na malibutang na, automatic pag. Bunyan niya girawan na. Nasa kanya mamuna, diyan mahiling, kamunti, nasa na ko hiling yan. Nasa mga mama ko na nurse, sa mananaw na mata nga, miyaya sila, ni 18 na pumili na yung mananaw, mudarwata. Nasa konsult, doktor, kami ilayang, nabal niya kasi nga. So, baka na umang. Niya ilayang nga, sa mga babay man, to na miya kasok mga ispat. Niya nga, piya, tanong, saya, igot. Ay, buka tawag tani mga ispat ng tawa, Mga mama. Eh, man to, na peso mga babay na miya kasopan. Mga ispat. May sabab sa giya maidi na may screenshot yan yung mui. Yan yung mui. Ayaw di tulog. Miya karagaragan ko kami mga wata, 90s children. Miya karagaragan mga ko sa tola din. Ibig ka. Miya kasagad to na nagkakras ang tao. Miya pagkaswa ka na sa mga tanga diyan. Dito lang din kayo tanga diga. Nakay di ba mga tulad natin na kamera? Nauda pa na occasion na di ka ba ka? Tulad na yung mga occasion, graduate, mga kawing, kabaka sa eskwela na nawag ka sa kamera. Eh pero arga so kuan, film mo. Napkatanugan na kan, katagami at tamparan, na si kami pun pre-cap isa, Marawi, na nabagay ususukap Marawi, kamalaso, pirata. Napkaswa iyan, now 30 shots, napbagi-bagi na nang ginawaywa, 5 rang. Pero tikini ka piron, 5 na 25. Pero ergo film, kaya di patanakan. Beauty kaswa, nasa gusto pa Marawi namin, apo dami, naisupo yami pa. Niya kari-kuri ko, suka panula, di ko miyaw na, masa, nagigam na sumso kami na ibab katutong. Ay ito lang dagan, Amerika pinada, kami, niya tutong ko no. Nausap na sa mga album mo, apakang guto-gutor niya, harap din na tutunganganan, haramanan. Dahil sulur ka no malaikat. Na,
Kaswa mga tangdiyan, nako, nabawon may kuha. Pero yung medical, na magatos, kuha na kung Naimos kila na isa ka album, isa ka pinch, napatatulad doon, nagkatukawan. Kaya labutan. Na nilang bukatawan. Umanib sungan tanawal, di ba? Katalo din yung mga watatan na 90s children. Ay tanaw di pangilay na mga album. Kaya no, tuba na cellphone, tuba na wifi. Man to natanap ni album, yan na wifi. Instagram man to. Na, gito, kabay din na sa tangadiyan, na ipanami, sa gagami ako niya, 2x2. May por malam pa na. Struggle si Komeo na masa. Ana so kurasakan sa high school. Ana tingin na chance na mga pabula-bula kami din. Tunay siwakan sa pagarya ka na iyo to abi may kaso na tulad din na. Natunay tingin na si man siyo na di ba kabilang pan pere lang baon. To na 16 na time yung sa si ko 2. Pagi na 18. Anda butero. Maili ang buwa may kaprikapiin. At na siyo nabibilang niya nanan. Kanya mo kito kawan. Kailangan nila dapat matawag. Gagaling nga naman. Nakaudyang ka nani ba? Diyang ka Tegal Soryak ngino ka na sa kanila kamera dun. Nakira ita mga teacher lang, galit ka kino ka. Ma magambo. Nyari kape. Kaya nani ba? Kaya delongan. Laging subsugod sa gaya. Kada kadelong ini bumili lagi sa bala, gibo. Di na dun makawap na tulad na may subutan. Bay man to Api akan kung deket-deket api asang ibu na. Piran ni giga ka naman ang retweet. Kape lang mo pa. Girap tulad din man to. Pakada ka lang Nasi kumeo na masa na bilang abang amakay niya sa mga tulad. 1, 2, 3. Napagilan mo si ko camera sa mga photo studio. Kuya, iba yan. Nakagil na ako. Nanong mga pagtin na ginamit tulad-tulad din, no? Nalamon ka ng pangitibutan, nasa kanini mapi, ano yan ini-post. Importante na mga timingon. Nasa ka na. Itanong ko din sa lagi daya, ginawa Ano mo ko yun na buntal yan. Naiman to, Allahu Akbar. Niya kalabuli-buli man to. Prilay ako niyo, niya kalabuli-buli man to, so kapanoro. May sabab sa cellphone. Tunap ni sulungan na ka sa sabalawan. Sulda kasi ko Instagram yan, Facebook yan, ini-screenshot ka. Yan, pasal, tunap. Miya ko nga din tulad din yan. Minisig sumasa, ano pa naman to, screen. Ano nga ba ito? So, screen recorder. Gitu? I-record gan video. Ako di nga ki-download. Ato na yung lang ba iman to a privacy humanisa. Iman to na damabtero nga si ko pwede ka screen siya. Yakan na ka na iman to. Di ka di pangsin, ikaw po sila dyan, yakan makapagrado. Na di nga man ki voice message, mas maragan, kaya ni forward. Nalaga mo ka din kanag. Naimatom ko na, kay Lock Style, naimato na piyaso tawag na kirikurd kong beso. Ito na yung lang ba iman to? Nagkaswa yan na, umanip tiro na kasekrito, na kap-kaping adun na re-record din. Na pagtunga ka no. Man to na din. Pero man to yung miya ko adiyaman, may sabab sa screenshot. Pero miya ko adiyaman, may sabab sa video. Siya pang tanong Allah, mataan. Nas kababay kulay, amay kasi ka sa sugda walay, api ang anak inipigo, super piyo nga daw muskilaw. Kaya ibang mga palikaron o di mga babay, na mga mama, ang mga maharam ka. Napanangila ko baka, kabo mga salakaw mga mama. Pwede. Akab kailay tanong, siko, kapkabi niya mga babay, nagi ang mga bangala at iguba-guba sa nakakaakit. Kali mabuha kapag gabay man to na Allahu Akbar, katiyagom sa tali. Teliam sa likod. Napkagira-giro mambu. An may lagi ako kakula ba di? Coca-Cola, 2.5 liter. O kung ginanaabayan ka, naadnaf ka talin sa likod, haram mo ba nan? Suluta, kang ginanakunan si kung nakakaakit ang mga kamubangalaan. At kasi nani ba? Kikuan kitandong aurat na haramanan, ubanan, sulutan.
Na imam to, nabkina lagi kasulot ang mga baboy, natantun aming gulis sa mga baboy, aming makay ito'y arga. Kakurang bu na lumakas para bu mapansin. Rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Napamimili ka pagarikulay. Sa kaso 2020, antara sa kaso Tupperware. Sa kaso saging, ilan naman yung saging yang kira i-display sa kanila, sa fruit standard, o manipagilay nanto na. Nani ba pesil niya, no? Bago ya? Na mini-display ito, ito na pumasaan yan? Ito na pumasaan yan? Sumikata po. Apay kina pumasa ka man sa doang, ala, di ba? Miss yung nakabalot, yung hindi pa nakat yung bago. Ilang naman ito, baka po kayo sa mini-display. Kapikiran ka na, peremya ka soloton, kiabugan. Natiugin na ni Ikidiya nga si kubang ala ka kailan na bago. Pangalangan ka na bago. Ay, kung ba si Upong arumaan ka? Di nga ka ba, so karumaan na si ganhand. Sa kay kadua kaya pag-ilabo niyan. Subhanallah. Napusin-pusin na kaya saging. Amay ka pangalubot, kung na may sa saging niya, Ropi. Kada buha, niya masaw nakauman ni pumasa na pusin niyan. Natunay, bakit? Gito ang tatapok. Nayakaroon ng pusa. Nilay nga. Namilay nga sa perlas. Paano bukatoon? Sino ba sa pinakamadalama? Ragat, naibog pa kagagaw na sumiyam makapasa-pasang. Kasino ba? O di alaalak na putay ko. Nato naman buhay balas yan, perlas, amiyang kalal-arga pamalaki sa kamilyon. Napunay ka baya kapag arikulay, sa kaso saging, alaw na pasilon, anta ka sa kaso perlas, ay putay niyan, taman sa matungan niyan. Na masulot ka mamuso perlas na may api-api hinawang ka. Basta kaso, patakaman sa duwa kindi, dulsi, naso isa nasawain ka, nailaman lagi siyawan ka kindi, pitimu-timuan na, pila, naso sapangan, kaso kasasawan, at sa kaso, kasasapangan na, ay pinakamapi abang alabubay, na may tam. Kaya no to, da maaloy sa Quran nagu hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam o baso bangala na may tamdi ugid na tigo mga ulama ay pinakamawatan sa fitna akulo na so may tam nagipon man nakabangala sa may tam na miya kapiya ka ikanim kali na miya kapiya ka pikiran naman na umani situation umani occasion na bangala ka na may tam, napakatipi-tipi ka sa oras. Nagiraman na, umani yung isyon na, motif, masangan ka. Ayakon motif na flower Natunay niya, so akala mo na may tam, na makapumasa ka pan sa marawi. Marawi ka pan. Pag-gunlay na ka pan. Na umano may tam, miyatay, may tam. Akika, may tam. Kawing, may tam. Graduate, may tam. Seminar, may tam. Suka ko sa Marawi, may tam. Yan. Di kaya nga yung barang-barangay kolor, mayawi man to. Matanggawi man to. Baka kaulit ako ron. Dabat ako ron. Palipalito na ko ron. Kaluklok sa ko ron. No, may tam. Ito na yung masaswa. Umulan umaraw. May tam kay bangala. Pero may tipid ka oras. Yun naman sa mga laytamok, si Mark Zuckerberg, si Kuan, gikikirak sa Windows, si Bill Gates. Ngayon naman, kata na yung mga bangaleran, isa-isa, gray, may tama mo, tigin mo. Ngayon no tutigin, kaparatigin ka lang ka ng swapil, aparadurakan, nagibukak ko sa bangala, hindi kita matitipan na. Kagay na, naka-gray ako. Tipong gray ako man, kuan ba naman to blue? Nag-blue ka na, ito na mga lima kaya, gray, violet blue. Pero may usar ka oras. Nakaidibugan-libog ka, na okay lang. Okay, nasutawa malayo galibog ka. Pero katipid ka, oras. Dinunugun, napangalo yung tanong, sa magaan, sa mga hadith, o di na, kalidili ka dun, agyang kai, kambinayar, kambilangan. Pagabaga nagyang kaya kambinayar, na palano ini, o mga riduitano, ang mga Kristiyan, o mga Yahudi. Ingkay no to, kaya pagang-paganaya palano na mabinasa subabay. Ingkay no to, kas kay pukul, puingad.
So tigira na anti nisful mujtama. Ska isabagi o pagtaw. Naima to, naklabumatag ska isabagi. Kadaklan si kupagtaw na ska. Api ang daka sumangot. Naya kadaklan na mga babay, madrasa. Naya madaklan? Babay. Pero ni classmate ka mama, 5, guminap pa sa talo 2. Na. So mga sa eskwilaan, section 1, bumamaw na sa pulo. Nakababay na pat pulo. Sa mga teacher, mga babay pa nakadakla nun. Sa madrasa pa nakadakla mo na mga ustada. So nga sa ospital, kadaklan pa na mga nurse, babay. Mga doktor pa na mga babay. Padiyan pa na, peso tindira na mataan. Sa kanya pinakamadakla. Na umabinasa ka, na miya binasa ang alabang. Mabinasa ka, na miya binasa sa mga maranaw. Na. Diyan nga pala ng mga Yahuda o mga Christian. Miya kapasiran, takada sila makapas. Miya kapasiran. Kalawang nasuuniran, na dapat nanudukaw. So, cellphone, saka imodil. Shampoo, saka. Sabon, saka. Apya so motor, nasakapan. Baka di motor. Managkasabi na namin sa iligan, mata, rila na ko alawin, na pilin olak, na baunod na piligo baka, rongo-rongo ta sa rosa, na siya gano'n na matata. Namatan, kaya buwabang alaw mga babay na panty mo gubra. Na di siram, di siya sayaw. Nakatad na nilipusan, mga motor. Natiga, tunaw to, mga babay yun to. Na mga motor. Kagi pumasa na? Antay pumasa? Mama, na pwede pumasa na baka? Pumasa ka, para niya bumayin lagi mga babae, sobra sa kukurinti na sorry ko. Kaya lang sa bangala, mataan. Kaya kamam sa iman to, agibutag tino iman to. Na bang mamudi kilay, na may to, napsuunanan o mga maranaw, ang mga otakiran na mga otak, ang mga Christian tabi-tabi. Kasong kasagi mga eskwilaan, na antay pag-advertise-iran, dahil pag-advertise sa mga eskwela ng mga private, ang mga maranaw. Tawa, mga babay, ang mga estudyante rin. Tapi pag-eskwela sa matae. Napiya kasi nga, miya kadakadakalog sa Marawi, na nakagiraw sa babay, kukumung pipiya, na ilang ang mga naka-make up. Nadik na sa naka-make up. Isa nga manay oras. Naka-lipstick pa na naka-eyeliner. Tiga ka nagarabi, kapag senior high school, sobra sa flight attendant. Na, ngayon nga, apeso mga maranaw, na miya adapiran, so pamikiran ng mga Kristiyan, kailangan na langon na suyon tanong, na langon, babay, akilay. Nagupunda suwag yung mga baylabi, na miya akala karsira ng yung mga sarwang. Kailangan na subabay, napakalion sa walay, na i-display sa kinida, harsada. Nagtagumpay sila o hindi? 10/10. Excellent, with the highest grade. Agyan kaya pakapas, agyan kaya mga babay. Na so mga lokstanong, ada mga pamangadi, na ba mga ulama, si kumyang unamasa, ugid na tanto ang masisir. So mga babay. Na inoy man to, miya kadakal so mga ulama, miya kadakal so mga madrasa, na ba niya kaya mukha so mga babay, kagiiran kalangag, nagyan nga social media. Subhanallah. Mataan, agyan na yung masusuatan no, iman to. May bulog-bulog. Gukman naman kang magyang kaya half ni ka. Agyang nga bulangin na palandingan sa lagindingan. Ago na iya. Nilay niyo, agyang nga mga pamikiran o mga ridway tanong sa agama. Uway, kuni ka bagabad na half. Ilan ni man to? Na, ato na ikabaya ka. Baka surugas, ba na nilay nga along na mauri na sula mo nalawasin na may kasurugan, lagi bulangin, nasa naraka. Kaya ka mong sagi maranaw. Miyag Islam ka buna, taroto pa nga. Kuni ka ba ka buna? Taroto pa nga. Kamataan. Kopya mo ito tatanong yung mga gamatan sa half ni kabu. Nato na yung next one, 1/4. Kili ang irong. Nayaw ka no? Kagina ni Kuswa. Alin tanong sa mga dusa. Ay gipa ko rin na kanon, mga dusa o kambinayat, kambilangan. Pagabaganay. So, kambinayar, kambilangat, kasawa sa aurat, kalkas sa aurat, na di nga din dustaan su Allah, aguso Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Ginansukat tiru Allah,
kullu ummati yadkhulun al-jannah. Allahu Akbar. Pay tanong kanuron makasulod. Tigyan. Langon na umatakan. Napakasulod sa surga. Langon tanong pakasulod sa surga. Basta mambuling nga umato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallam, illa man aba inon tabu susumyang ka. Allahu Akbar. An bisa? Sengka adisul sa surga piya kamangsa. Di ko mga sahaba, inyawida kalera to, kanu ya Rasulullah, wa man ya'ba? Ya Rasulullah, ano bisa tawa di kebaya? Surga ka sengka? Di ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala al-jannah. Sadin sa mangungunutan rakan, nasabing sa benar amya kasulod sa surga, wa man asani faqad aba. Nasadin sa sopa kanakunian, nagitisong yang ka. Napiyang haloy tanong, nagita mga hadith kagir. O Nabi SAW, ini sa parenso, kang binayar. O kung kang binayar, nasyopak ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam, maana adi nga kabayo baka makasud sa surga. Biti pagabagay na yo. Miya kalalaa, dusa ini pakasud sa surga ikadua. So tabarruj, kang binayar, kang bilangat, napad si kumya makalalaa, dusa. La ilaha illallah. Mataan. Kaya kamam sagi nga babay, agitar polinian, na sinsang polini nga ranaw. Niya kalakad ni dusa, na pera ni mama amya kay lerka. Nalangon utop seksi, as ka na, bilangat ka, amay kalungan na mori, na pwede ko nagseksi. Na proud ako, seksi ako, amay kalungan na mori. Ang yan yung mga bilangat, ang mga tarpolin, na pwede ko nagseksi. Subhanallah. Kaya kamam sa. Sa kata ko mga sahaba, babay, nasomyong sanin si Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin na ubayi'uka. Ya Rasulullah, so ipag-take o takor ka, tigubag-ubasa. Asakan nag-ipsir pa akan ka, diya ko panakoto, diya ko pumanakaw, diya ko zina. Babay ini asahaba ugupan niya gislam. Nakanitigin, kanay-promise yan, Ya Rasulullah, diya ko panakoto, apya may ito, diya ko pumanakaw, diya ko zina, na diya ko pamuno. Abu dia kamu mulung suatakan wala ta'ti dibutan agus kababay na baka galibog sa marata na kanitigin wala tatabarruji tabarrujal jahiliyatil ula na baka binaya lagi dukyang binayar umyangaw na mga babay. Nabata na pong dagda, lain naman nagip yung haliyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ipramisu babay, di po nakoto sa may tubo, di po manakaw, di po zina, di po muno, na may makalalaa dusa, na po sa inaliw na ito na baka binayar. Manasok ang binayar na miya kalalaa, dusa. Ikatlo, di maluron piya kamamsa. Maluron kong kamamsa. Subabay, mabibinayar, mabibilangat, na kamamurkaan. Kamamurkaan. Ano din ka? Basta may lagi natangilan ka, liig ka. Kamamurkaan ka. Nakatawan na kapan, inisimu nabi at murkaan ka. Pamakinog yung katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayakunu fi akhir hadhihi ummah. Tiyan, nisauhum. Kumasumasa. At yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, aso mga babay. Kasiyat, ariat, babangala, amadidiyom pa. Lain nung niyalo tanong kagyan, babangala, ugaid na, pagalong. Matan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pitiro niya sa miya kasubra sanggibu ragun na iman to nabkilen yung mga matatanong matan so Nabi sallallahu alaihi wasallam nabali pamukid. Allahu Akbar. Kumamanan so para deta ng sikul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigil. Mga babayiran, namubangala amay didiyong pabu. Ala ruusim kaasminatil bukht. Maana, disiran di purunduk gitu. Sa mga babay, sobra datartigyan na ng mga unta, nilinis sa mga unta, di ba sa likod din adna? May didupuron, na adna po ngayon na tigin ng mga babay, si kupong orya masa, nagyabukiran na pupurun duksiran. Napkili naman to yung mga kaway nga maranaw. O? Napukumbong, napupurunduk sa likod. Nagya ang mga babay, na ito na ipitiro ng Islam, il'anuhunna fa innahunna mal'unat, murkain yung siran, sintayin yung siran, kamata-mataan na siran na kamamurkaan siran. Na makailay ka sa babay, lumalakas, na murkain ka. Kagin na babay na kamamurkaan. Na tarpulin pamor. Na pira, pulo at tarpulin. Ang mga babay, ada mga kumbungyan, na langon niya kamamurkaan.
Gada mga pagari kulay, so kaya turwar ka Allah. As ka na, pagkababayan ka Allah. Kaya kasi po Korean, nagyan kaya babay, mabibinayar, mabibilangat, na tao sa naraka. Inugo sikat suba sa abilangat, natigil na niya kasakit ikatero si Zakaria. Tunay na kasi ko Nabi Sallam, at tigil na, murkaan nami, saka, kubit lang sa sabilangat, bangas ka pisinta, na so Nabi na, pisinta ka niyan. Na inisubuyan pa na, ipisinta ka. Na mas sobrang pa, napisir siya Nabi at tao ka sa naraka. Ano pa namin mag-comment, grabe naman, tiyak ka naraka niyan gabion, katay so hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, sinthani min ahli nar, dua ka klase mga tao, ataw sa naraka. Kakatawang tanong lang mo, naso Nabi sallallahu alaihi wasallam, namiya ka sa surga, umiya ka sa naraka, na miyaylay niyan sa mga tao sa surga, na miyaylay niyan ito na yung mga sabog. Ino sila niya surga, na inipang doon niya nakatanag ka mga sabog, kabakalaw luwasuan tanong, na makasulti naman mo sa surga. Na miyaylay niya naman sa mga tao sa naraka, na kiyato ko niya sa mga sabog, na inisapayal ka sa mga sabog, kabakalaw ngalibok ka na narakatan. Na tunay tigo natin salam, dua ka klase ang mga tao, ataw sa naraka, na tunay tigo natin salam, ka mamisa, lam arahuma, nasagitigin na masakan, nalaman silang mailay. Maanagi dua klase ang mga tao, na keudin siran, mawafat so, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natay pagganyan klase ang mga tao, mga mama, nasitanong si Pumabubay. Tigyan. Wanisaun kasiyatun ariyat. Mga babay, ang babangala, ang malidiyang pabu. Mumilat, mailat. Mga babay, ama pasangi, kapmumuni budil. Napakilitan ng bugay mga babay man to, Ano pa namin ngailang na mga ingod na Miss Gia. Ibarat na Miss Malabang. Yan ganyan na sa Facebook. Ano mga ingod lagi din. Miya din sila sa, lagi din na pajit, Mr. Giraw, Abu Miss Giraw. Napakilitan mga subabay na Allahu Akbar. Bilang at kaya murakaan wallah. Naya pa na piyang harata-rata sa ginawa, na yung pagbili na sa pamilya niyan, na proud sirampan. Na pangilang sa mga comment, katunay po nga babatang on, Masya Allah, niya kataytay. Is, tao sa naraka, na niya kataytay. Giya, awida katanay man to, kapiyang ada tanong sa maratabat. Sububoy, akagay nalalaminan, na iman to, na ipaparada. Na miya kakapakapalimik up, na miya kaligligiti, bangala. Na din pa na kumbungyan, Muslim yarn, nataan natin mga babay, mamagugupatan no. Niya ka natalata sa Ginoo, niya kadagdaron ng mga wata, mga babay. Nalakon sila pag kisa ka. Nayan na kisikira ng mga mama. I love you, number 5! Manay siya na, piyang adag sa kaya, ibot. Ya Allah, rilaan tanong Allah. Kaasnimatil bukhat, pupurundok, siran. Natanay tigo Nabi Salam, la yadkhulnal jannah. Di siran din makasod sa surga. Kailan siran pakasod sa surga? Wala yajidna rihaha. Nadiran din mabo. Subuwa surga. Ati, di nga kabo subuwa surga. Ito ba kaon? Makasud na. Kata sa mga numanay wadusa, si kung mga babay, ang mabibinaya, siran. Madakan pa na ya, apyang alo yung mga ulaman tanong, si kung mga karata agyang kaya kang binaya. Kaya kasi po Korean, sa agyang lamon ay naloy tanong saya. Kata, di tanong saya di bibitiyaray sa 1 hour and almost 50 minutes. Pagkadua ka, oras. Miya kaya to kang tanong, so para tao kang binaya, pakananaraka, miya kalala adusa, inisid to Nabi sallam, na to na mga day, makaumatanong si kung mga walay tanong. So mga watatanong, mga pagalitanong mga day, isunong tanong kiran, ang makasapang silan sa orat. Anta kasi tanong mo taman sa kapamakinig. Yewi daw ka tanong mga maranaw. Kadi tanong di mamakinig, na so mapi amin nagtanong, naknaba tanong di panulong. Naknaba tanong di panarua, sister, kung bunga kami, nagkakanag, gira-giro man na yan. Di, mito ko na perap ni pagtiro saya, rilaan tanong Allah, tatang tanong Allah, ako kumbong, namin ipagpuli niya ng mga bilangat, namin bulikap na bilangat. Niya kapit tanong saya. Di, kinagtanong sa mga seminar, nabatanong mo kibaling. Niya ipangusiyat tanong, si kung mga kilala tanong. Uad na, katawan ka inakulay, aad na wataian,
ay paparin niya suwata yan sa kinida karsada akong bungyan na malungaro kari asister. Limo nga si kuwata ka na kuwang o naging na tarpulin niya nakapakanara ka na napakakumbong nga pipi si wata ka. Okay, natirong pipiya. Pako kita nga sa umangan. Mito ko na suwata ka na tao sa naraka kasi binarami kalir. Niya patay ka niya, kabento na. Sumapiya ka tiro, napako kitan sa umangan. Katirimaan. Nagiraman na sumapiya ka tiro, mapiya ka tiro wagaman, dewan wagama, nagiram niya ko kit sa masakit, masarangit, nadagay tirimaon. Nalipinibunan sa tigubo-guba sa okit-okit na kaptirwang kaon. Kaya gira mapiya kaya pa kitang kaon, naptirimaan nilan sa mag-eun. Mugyan ko sa example, sa igira niya ko kitso katiro pa sa umangan mapiya, naptirimaan mamu sa mag-eun. Ano ko nasa katawa dito, ngiyeli na siya sa tagilupian, asokon so langon ng ipanian na miyawlug sa miya kay Sesa, miyadong sa ipanian sa mga kay Sesa, miyaruro langon ng ipanian. Kung miya ka now, di ko po mga pagkataon niya, nagiluban ako niya sa ulama, amata o mamatiya sa tatagin po. Manamata o manapsir sa tatagin po. Pero naging ngayon pag ganyan ulama, natigin na alayan, may tatagin na pa kagagawi na miyaroro lang ng ipanak. Doon na may namo, langon miyaroro. Ito na imanaw to. Ito na ipitiro kita ulama. Maanalangon na pamilya ka na, putay, nalangon ka silang kilat, putay sila namo. Yarang hilangitan sudah to. Di sini niya maratay mo dula ulama. Kalabusan niyo. Bigyan mo niyo siya kadua ulama. Niya ko magi kadua ulama. Alem. Pita ginapakan na meron sa mga ipanakalamong taman. Agito ni katiro yan. Lang na pamilya nga nagputay sa mga watara, sa mga karumaka, sa mga lukos, sa mga tulagamin. Sa akong tumatay. Sa kami ko number. Ating man nagidito yung sini niya maratay mo dula ulama. Kalabusan niyo. Bigyan ko niyo siya katalawa ulama. Niya ko magikatalaw alim, gito ba? May tatagin na pa ako yung gawi Niya raro lang ko nang ipanakan din na may lambo. Kung manaw to. Ay daw to aming. Napunutulbor ka. Miya kapi balita. Higuda to. Ay daw, ginani kailangan lang. Kapi balita. Kaya ito miya ko namataan. Langon marata balita. Nako, nato na mapi nga balita. Saka ipugumor. Kung langon na pamilyang ka, manapakalulo sa umur ka. Di udah tuh dua, alhamdulillah pakal dua murakan. Begini sa pera. Nabata na mapugda-gada na siya sa mana? Mana kil dua murakan lang na pamilya nga nabutay. Na ino ima to nabigyan niya sa pera kana sa dua na pinikikalabuson yan. So kaya dilibiran niya nun. Ama piyaw ni kaya pa ka? Okay. Nasiman iba kami dibida so mga ulama Ana di mo siya masakit na kaya pa ako kita nyo, ini kagulit yun. No? Na pangiluban ka pa, nanta may minimbitar, o may minimbitar sa itaw lama, popo ka na kan. Saka, nga pingibitar naad na miya ko may kadua ulama, na inya ni pangosiat, nasawasiat, o paganaya, ulama, nalamong tano, kaya gugayaan. Nalita no di pangiluban, nantay may imbitaron. Saka bisa, lagi na naman yung mga ulama, pingibitar na ka, mga pipiya. Tapos ka mamuna, lagi naman sa wasiat, ako sa last week, nakaisokit-okit na ka dinibiraw. Namapiagya pa ko kita namapiagya pa ka, tari mo umadakala, tao. Madakal sa mga ulama, madakal sa mga makaswa, okay na bila-bila, sumataw magungangan. Sebungan nina, tirunian. Kabnar mo miya kasakit-sakit, nasip ka gidam sa orikod, na miya kapapiyakap ka gidam mga masubra ka sa kitikan. Tao kami bisa naraka. Kaya murka nga mi bisa. Naigira man na data rumawid sa agilat, tao ka man sa narakat, baka naraka ka man, niya kaliwan, niya punap na kakaros, napia, benari ka, tino nga tari, makamasakit, kaya pa ka, kaya tiro na nun. Nalagi doto, makabaling asawa na iniyo, nanansamay tayo nga doon, nakakinga, pangingikuan ka, niya katay-tay, luba ka kumbong, ay panabaka mo na mas pagkatay ka, siya pang kawalla, na umikumbong, na pera kay balas. Subhanallah, tawfiq ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala, ay talakong tanong mapipiya, sa mga padura, sa talakong tanong mapipiya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapag ay naging ikaw da sa kanong, kakatay, kaya parami sa kan, nalipon ko galas kusina, paliwa ko, nakatay, di nga tawa ng ito, nakikikinir pa ka nakatay, niya, sobrang tuwing, hindi ko niya pa sa din, pero salamat, bala sa kanong Allah, sa madakala mapiya, sa kakakulay, ang sinarugod pa yun, nakikilak sa risan,
bala-bala sa hamda ka lamabiyas kanang mga bibia tao sa malabang siya pangano Allah tunit tanong si Allah subhanahu wa ta'ala asali ka pa kataling Ramadan alangon tanong bisan payo Allah alangon tanong mabibia makabubugur makapagaman tanong ataniman rak tanong Allah so mga amal tanong timo-timo tanong Allah si kusurga yan lagi-lagi ngay katitimon nila paniman to kalang tumalbut si Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya sa masini muna ho.